So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking muntin Channel. So, mga babayan, so naglabas na po ng panibagong survey itong Octa Research. So, ito nga yun, no? pinaka uh, pinakabago to ha? At kung mababasa natin dito mga kababayan, ah uh, itong Octa Research na to ay nangyari itong survey na to noong June 30 to July 5. So, 15, ah, uh, 5 days, 5 days, no? So, trust rating of top government officials from June 30 to July 5. So, kaya dito mga kababayan. So, ito. Pakita ko sa inyo, no? So, dito mga ka-streetwise, no? Nakita nyo ba? Yung pagkakaiba ngayon. Ano ba yan? Ito, ito. Yan. So ngayon, ang trust rating po ngayon ni PBBM ay 71% na. So ibig sabihin ng mga kababayan, si PBBM na po yung pinaka-trusted na government official sa Pilipinas. so yan. So ngayon, si Sara Duterte po ngayon ay 65% na lang. So bumababa bumaba si Sara Duterte. Tapos si Kisis Codero, si Martin Romualdez, tsaka si Gismundo. Okay. So ngayon, ano bang sinasabi natin dito? So malinaw, ha, tumaas po yung trust rating ni PBBM. So tumaas po siya ng 2%. Tapos si Sarah Duterte naman bumaba naman ng 3%. So ito ito, ito, ito 'yon. Ito yung ito yung nakaraan, so ito yung ngayon. Okay? So ngayon mga kababayan, uh, ano bang gusto kong sabihin dito? Okay. Ah, uh, kahit anong sira po ng mga uh, mga Duterte po sa Presidente Bongbong Marcos, lalabas at lalabas pa rin yung katotohanan. Well, una, nakakuha talaga sila ng ano, ng momentum nung una. Pero syempre, nakapag-debunk po tayo. Nakapag-debunk po yung kampo po ni PBBM. So ito, nakaka-recover na po sa trust rating po si PBBM. So ngayon, mga kababayan, tinan tin tin ah. Okay yang trust rating po ng ano 'yan ng ng poll na ano ng Octa Research na 'yan. Kung makikita po natin yung date, ano 'yan, June 30 to July 5. So ibig sabihin ito mga kababayan, naniniwala po tayo na itong trust rating po ni Sara Duterte kung ngayon po ay 65% 'yan. Mas bababa pa po 'yan sa susunod. Mas lalong bababa pa mas lalong bababa pa po 'yan. Kasi una mga kababayan, una hindi pa po nangyayari ito. July 25 po kasi nangyari ito. Eh. So, ibig sabihin nun, hindi siya pasok sa survey. So, ito ha, ah, OVP confirms BP Sara on personal trip abroad amid Karina Onslaught. Yan. So, ngayon mga kababayan, nung ginawa po yung survey na yan, hindi pa nangyayari ito. Di ba? So, malaki po ang magiging influensya ng survey ng survey sa ginawa po ni Sara Duterte na iniwan po ang Pilipinas habang binabagyo po ng bagyong Karina. So iniwan tayo ni Sara Duterte habang siya po ay nanonood ng Tyler Swift concert, di ba? So tapos pa pa dito. Okay. So ito pa. Ito nangyari lang to nung nakaraang linggo lang, di ba? I don't appreciate the attitude Sara Duterte ni Santoveros in heated exchange. So dito mga kababayan, lumabas po 'yung pagiging immature tsaka brat ni Sara Duterte. Di ba? So ako naniniwala ako na malaki din po ang magiging epekto nito sa mga susunod na surveys. Oh. Tapos mga kababayan, ito pa na. Okay. Ito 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 ito, ito, ito yung pinakamalupit. Ngayon pong uh, ngayon na uh, uh, hinuhuli po si Kibuloy sa KOJC compound. Tingnan niyo ha. Ang ang ano, ang simpatya ni Sara Duterte ay kay ay, ay kay Kibuloy. Ayan ha, si Pinwa Sabi dati ni sabi dati ni Sara Duterte na siya daw po ay isang great victim tapos ngayon naman pala sumusuporta po siya kay kay Kibuloy. So marami pa yan, marami pa yang ano, marami pa yang mga pagkakataon na talagang bababa po si Sara Duterte. Actually mga streetwise no, hindi na nga po natin kailangan na batikusin si Sara Duterte. Kasi siya mismo ang sumisira sa sarili niya. Especially po mamaya, meron pong, meron pong house hearing para po sa kanyang budget. So ako, ako naniniwala ako na makakakita na naman po tayo ng isang tangang Sara Duterte mamaya. Okay? At alam niyo kung anong pinakamalupit dito mga kababayan? Yung fake news po na ginagawa ng mga Duterte. Ako naniniwala ako na ayan po ang pinakamalaking factor kung bakit po babagsak po talaga ang mga Duterte. Isipin niyo mga kababayan, no? Ang lakas ng loob nilang buwa ng fake news. Kapag buwa ka ng fake news, madidibang po yan. At kada fake news po na ginagawa ninyo, mas lalong nawawala ng simpatsya yung mga tao sa inyo. <coughs> so tinan nyo ito ah. Parang sinabi ni Gadon. Ah, Panoorin nyo ito ah. Itong, itong sinabi ni Larry Gadon. Dad na si Sara ay matatalo sa 2028 kapag siya ay tumakbo na presidente. Kasalanan ito na mga DDS vloggers at mga DDS supporters at ng kanyang ama. Araw-araw nyo ba namang tuligsain na bangag at adik si Presidente Bongbong Marcos? Ay sigurado na mawawala ang suporta ng mga Marcos loyalists at mga Ilocano at mga Waray at mga Ilongo na may simpatiya kay Presidente Bongbong Marcos. Hindi na ninyo maaasahan na magiging kakampi ang mga Marcos loyalist, mga Ilocano at mga Waray at mga Ilongo na mga Marcos supporters. Itawagin e, yung bangag at adik, ay eh, natural, eh sinaktan nyo na ang damdamin ng mga taong ito. Alalahanin ninyo na sa loob ng mahigit 30 taon ay wala nang ginawa ang mga kalaban na tuligsain ang mga Marcos at si BBM. Adyan na lahat ng klase ng paninira. No, tinawag ng mga uh, human rights violators na mga mamamatay tao, na mga magnanakaw, kung ano-ano ang mga ipinukol na paninira sa mga Marcos. Ano ang nangyari? for the first time in the history of Philippine politics and Philippine elections, nagkaroon ng 31 million na boto sa presidente at yan ay walang iba kundi kay BBM. At for the first time, nagkaroon tayo ng majority elected president. So, saan napunta yung 30, more than 30 or about 36 years na paninira sa tila BBM? Wala. So ngayon, tawagin yung bangag at adik si BBM na lang lahat naman yan ay puro kasinulingan na paninira ay sigurado na hindi iboboto si Sara. So sa 2028, asahan nyo matatalo si Sara dahil sa kasalanan ninyo, kagagawa ninyo na mga DDS supporters, mga DDS bloggers at ng kanyang ama. O, oh, di ba? So, actually, no, matagal na tong video na ito ni Gadon. Pero, syempre, dito natin makikita na nawawalan na po talaga ng credibility itong mga DDS. Isipin nyo, di ba? Tinan Sino ba yung mga influencer ng mga DDS ngayon? Puro mga sinungaling eh. Una si ano? <coughs> Una si Morales, sinungaling. Harry Roque, sinungaling. Diba? Panelo, sinungaling. Maharlika, sinungaling. Puro mga sinungaling. At mga kababayan, tuwing nagbibigay sila ng mga batikos kay PBBM na bangag, adik, ngayon naman si Bongdasa, pag yan po, dibang po yan, nababalan po ng credibility itong mga tao na to. At ang bagsak nun mga kababayan, doon sa sinusuportahan nilang politiko. Hindi ba nila naki, hindi ba nila nakuha yung point dito mga kababayan? Habang gumagaw sila ng fake news, habang sinisiraan nila si PBBM, at pag sila po ay nadidibank, ang bagsak nun, ang maapektuhan, yung mga Duterte din. O sabi nyo pa o, sa, o, ngayon, ipagkarat ninyong adik si PBBM, tapos hindi pala totoo. So, ang lalabas nun, sino yung, yung mga Duterte? Kaya mga kababayan, no, itong, itong pagtaas po ng survey po ni PBBM, sa trust rating niya, na pinakita ko nga sa inyo kanina, malaki. ano yan eh? Malaki po maging malaki po talaga yung epekto dito ng mga DDS. Ng mga sinungaling na mga DDS. So, syempre, alam naman kampanya ninyo yung mga sinungaling. Mga kababayan no, kasi may mga tao po talaga, may mga Pilipino po talaga na walang pakialam sa politika. Di ba yung parang, sige, nabubuhay ako dito. Pag may balita akong makita or mapanood, papakinggan natin. So, syempre sa mga taong neutral, mga kababayan. At pag nakikita nila na sinungaling itong mga uh, influencer ng mga Duterte, so, ang mga pekton doon ng mga Duterte, kaya nga mga kababayan, kami eh. Kaming mga PBBM vlogger supporter, mga supporter ni PBBM na mga vlogger, kung merong nag-fake nyo sa amin, sinisita namin eh hindi hindi publicly ha? pero ano, by group chat, by message, na o ka bang fake news. Kasi kapag, tayo nag fake news tayo, ang maapektuhan din is yung si PBBM. So dapat ganoon dapat mag-isip ito itong mga DDS. Yun nga lang sa ganyang ginagawa nila, ang ang labas nito desperado na po talaga sila eh. 'Di ba? So ngayon, mga kababayan, good news talaga ito sa atin kasi nga po, makikita natin na si PBBM po ngayon ang most trusted elected government officials. 71%. Sa executive ba? Sa uh, executive. Okay? So yan na. So yan. Mixing content lang to. Sabi ko sa inyo kasi manonood po tayo ng hearing. No? So dyan po sa 300 po na nanonood. So hindi po pa pa nakakapag-like. Palik talaga po, paligtang po ng video po na to. Ayan po, po sa team replay. Sino nga pa masabi nyo nga po dito na si Presidente Bongbong Marcos na po ang pinakamataas po sa survey ngayon. At alam nyo kung nung nakakatawa dito mga kababayan. Diba? Nung nakita ko itong pinost ng PTB4, yung mga DDS galit. Yung mga DDS galit. Sabi nila peke daw po yung survey, mali daw po yung survey. Alam nyo nakakatawa po yung mga yan eh. Kapag yung survey po ay pabor kay Sarah Duterte, tuwanto tuwa yung mga DDS. Tapos ngayon na yung survey po ay hindi na po pabor kay Sarah Duterte, pekay na raw po yung survey. Ganyan po sila kabobo mga kababayan. Mga bobo po talaga sila. <laughs> kasi ang point natin dito mga kay streetwise no. Ako, nasabi ko naman sa inyo na ang survey hindi naman talaga 100% na, na tama yan. Pero ang maganda kasi sa ang maganda kasi sa survey, nagiging guide po natin yan. Nagiging guide lang po natin yan. O di ba? So, ayun kalang lang. Ganyan po talaga kabubuto ang mga DDS na ito eh. Okay? So, yan lang. No. So, pa-comment lang po sa bawat. Binabasa ko po lahat yan. At syempre, sa mga kapunod po ng team replay na ito, so, no, so pa-like na lang din po, pasubscribe, subscribe and then, kung di naman kalabisan, pa-share na lang din.